steam sa katawan. So, sa other term is tuob. Yun. Nilagyan ko ng tubig tsaka luya. At saka may konting asin. Mga isang kutsarang asin, okay na. Yan, takpan ulit. Then, i-on mo yung para kumulo. Pag yun, makulo na, tsaka ipasok mo sa loob ng malong o blanket o kumot. Tsaka pag hindi mo na kaya yung init, patayin mo. Yun. Yun lang. Mas madali to kaysa gumamit ka ng yung takuri. Ito maganda kasi makontrol mo yung init. Yun, kumukulo na, patayin mo. Yun, pwede ka na pumasok sa loob. Yun, pasok. Yun. Malong yung gamit ko. Pasok mo yung buong katawan mo para masingawan lahat. Buong katawan. Okay yun guys. Yun yung magandang pamaraan o traditional na pamamaraan sa pag may nararamdaman ka tangkaso, ganun, o yung sintomas ng sakit ngayon, ito lang gawin mo. Okay guys, that's it. Madali lang. Medyo masama yung pakiramdam ko. So, magpasingaw ako. Tuob ito. Nagpapulo na ako ng init. Yan. Tsaka wala na ang gamit. Lagyan ko ng asin at saka luya. Ayan. Kumukulo na. Papasingaw ako. Ayan. Ayan, mainit. Patayin muna natin. Okay. Ayan. Oh. Yan. Saka, pasok mo yung ulo mo para mas inhale mo yung steam. Yan, pag medyo kaya na yung init, pasok mo lahat ng ulo mo para masingawan. Yan, nasa loob na po guys. Medyo okay na yung init. Gawin mo to hanggang mga siguro 10 to 15 minutes. Paglabas mo, dami ng pawis. Ginagamit ko yung electric heater. Pwede rin yung magpapakulo lang kayo ng tubig pag walang electric heater. Pakulo lang kayo ng tubig sa pot yung may takip. Saka yung mainit na, yun, pwede na yun. Dahan-dahan yung buksan yung takip. Pero mas maganda to electric heater kasi mainit siya palagi.
Kung hindi na mainit, pwede mo i-on ulit yung switch. Yun, in-on ko ulit yung switch para init ulit. Ito yung switch. Hindi nyo nakita. Yan. Kumukulo na. Patay ulit. Wah! Buksan na. Pasok sa loob. Inhale, exhale. Ganun lang guys. Inhale yung steam. Marami na akong pawis guys. Yan na. Ayan guys. Pinawisan ako ng maraming singot. Ito lang gagawin nyo pag masama yung karamdam nyo, ubo, sipon.